Good day, good morning, afternoon, and Morning. evening, wherever you are in the All world. over the world ng ating audience. Greeting you from La Union, uh, si Mila, Tita Mila, and then si Dixie. Morning po. Hello! Magandang araw muli sa inyong lahat. Dixie, ano ba yung iniskip mong activity just to be in our radio show? Ay, Po. nako. Meron kasi kaming outreach activity for today. We will have Acu Detox session with the volunteers of our partner organization, yung Doers po. So it's like a time of giving back to the volunteers na nagtutulong sa atin dito for the environmental protection dito sa La Union. Nag-skip po ako. Sila naman ay To be here. self-care. Self-care They've sila been taking ngayon. care of the environment, but now they have time for self-care by having Acu Yeah. Detox for Yes. free care of self-care. Yeah. So hello po sa inyo dyan, sa doers. Yes. Sana nag-enjoy po kayo sa acting Acu Detox self-care session. Susunod ka na lang. Sige po, susubukan natin. Baka tapos na eh. Wala akong see. maabutan. Oo. And alam mo, maraming nakikinig sa show natin. You know, kahit hindi live sila mag-tune in, pero ang dami pala nating mga kaibigan na actually sinusubaybayan ng ating programa. Like the previous, ma'am? Yes, maraming Previous, 380 plus people were viewing our show. Thank you very much for continuing to watch our show. Siguro na-excite sila at nasarapan dun sa topic Oo nga, pagkain vegan kasi. recipes. Nakaka-curious naman talaga. At saka kulang yung oras, ma'am, yung 45 minutes to speak on plant-based diet. In fact, Share di namin recipes. natapos yung holiday dishes. May utang tayo Ay, sa naman, may mga- part 2 kasi pang Pasko na, ma'am. may utang tayo sa mga viewers natin on special holiday dishes na healthy, vegetarian and vegan as both, no? Kaya abangan nyo na lang yung Opo. susunod na yugto. Yes. Magkakagutuman na naman. Nagugutom ako nung last time yung episode nyo last time. Kami kasi mga rin, by the pagkain. time natapos yung show, gusto na namin kumain. Ilalabas natin lahat ng mga secret recipes or yung hindi naman talaga secret pero pang pamilya lamang na nasubukan at pang kaibigan pero ngayon ilalabas natin internationally. Kumbaga yan ay para sa lahat ng ating mga nakikinig at pwede nyo rin naman i-share sa maraming tao. Okay? So ngayon, ang hindi masarap yung ating topic ngayon. Yes. Hindi malinamnam. Yeah. Actually, but it's World International Day. It's a celebration. It's not a celebration, but Like it's an commemoration, observance of prevention of the environmental disaster due to war. Oo. In armed conflict. Kasi maisip natin, ang dami nga naman ngayon ng mga war, armed conflict all over the world. And we must understand na hindi lamang ay kawawa yung mga taong namatay. Actually, marami ring pinsala na sinasuffer si Mother Earth. Yeah. Ang Mother Nature natin ay maraming destruction na nangyayari dahil sa mga armed conflict na ito. Yeah. Usually nga, ito raw yung unreported. Yes. Mga Publicized. unpublicized na mga Information, cases. Oo, yung mga napinsala talaga. Usually, tao, magkano yung nasayang na pera dahil dito or what. Pero yung pagdating sa mga damages sa ating kalikasan, hindi rin ito masyadong nabanggit. Mabanggit man ay hindi siya completely accounted for. Ang laging lumalabas sa news ay, for example, the effect on food security, kagaya ng sa Ukraine dahil sila ay supplier ng mga grains. So, paano maapektuhan yung mga tao? Siyempre, takot lahat ng mga tao. Ano ang mangyayari din sa mga grains na lumalabas sa Ukraine, no? So, concern natin yung epekto sa atin in terms of yung makukuha nating food. So, makikita rin natin, but from this example, makikita natin that one of the impacts of war is on agriculture. Mm-mm. Hindi ba? Yan makikita natin na
effect niyan dun sa mga land na agricultural land na nasisira or natitigil ang production dahil sa mga giyera. Okay, but there is so much more. Even the contamination of water, di ba ma'am, kasi nga yung agricultural land, Yes. napapabayaan, nasusunog, Oo. and then yung sa contamination of water and all. So, Si Pati yung Mila mga- maglalabas ng mga iba-ibang impact. Sige, mauna ka magbuena mano ka. ay madaming statistics si ma'am. Hindi si Ay, ano ay, yun, si Ma'am- Ma'am Socorro. Ma'am Kasi Sophie. sabi kanina lang, Researcher yung tinignan ko kanina, syempre yung mga wells, no, yung mga balon, nalalason yan. Kung ano man yung mga ginamit nila during the war. Syempre, kung ano yung mga pulbura o yung mga chemical na ginamit, lahat yan masisira yung ating balon, mamamatay yung lupain natin, no? Masusunog yung mga kung ano man yung damo, yung mga sana ay mga masusustansya, malulusog ng mga lupain, mawawala yan. I remember ma'am yung parang sa history natin kasi yung Vietnam War, let's say for example Yes. yun, Oo. di ba meron ginamit na Agent Orange na tinatawag Yes. na Actually, powerful herbicide? Agent Yes. Orange is an herbicide and also meron din chemicals na ginamit, defoliant. Ang ibig sabihin nito, bakit sila gumagamit ng herbicide at saka defoliant? Yung defoliant para maglagas ang mga dahon ng mga puno. Because nahihirapan ang mga fighters kung maraming halaman sa paligid. They don't like kaya mapapansin nyo, ang mga bases, military bases, laging Flat. walang halaman. Wala kang makikita Open mga field siya. open Oo. field. Para kita Yes. yung kalaban agad. Oo, Ganun, di ano? ba? Kahit yung mga prisons and everything, very clear, may clearing talaga. So ginagawa nila yan para mamatay yung mga halaman sa paligid. Lalagas lahat yung mga Mm-mm. dahon Oo. sa puno. This is Yes. to kill, definitely to kill the plants around. And ang effect nito ay hindi lang namatay yung mga puno at yung mga halaman, pero pati syempre kasama yung wildlife, yung mga hindi lang yung mga naglagas ng dahon, pero lahat ng species and varieties of plants, ang dami kayang nadi-destroy and it's hard to regenerate. Kahit yung sa Vietnam, for a long time, naging mud flats lang sila. Hindi sila nag-regrow. Yung after the war, sige, pwede na kaming tumubo. Yeah. Hindi eh. Hindi. Yeah. Nandun pa rin yung epekto ng pagkawala ng mga halaman at mga wildlife, mga hayop, mga insekto. Kumbaga, naging dead area. So, Kumbaga, dead parang zone. long-term talaga yung effect ng mga armed conflicts, no? Hindi lang parang during this time. After many years, mararamdaman pa rin natin yung impact. Yung actually, yung Agent Orange na sinasabi mo ay hindi lang naka-epekto ng mga halaman at mga hayop, pero kasama na rin yung mga tao. In fact, in Vietnam, it is estimated that 500,000 people were killed or kumbaga were sick because of this, no? Kumbaga naapektuhan yung health nila, killed or became sick because of Agent Orange. And another 300,000 of children born, kumbaga namatay or were born with defects. Kumbaga dahil yung sa genes nila. So kahit nag-survive, ano, yung mga tao Yes. There's Oo. some form of defects. Yung mga pinanganak nila. Neurological. Kaya ang epekto ay long-term na from generation to generation. At saka syempre, hindi naman lang yung mga sabi mo civilians ang apektuhan, pati yung mga military fighters. Syempre, nasa hangin si Agent Orange, hindi ba? Pati sila rin nagkaroon ng sickness dahil dito sa mga chemicals na ginamit. So hindi talaga gawang biro, no? Yung sabihin natin magkagera. Yung iba, kahit mga sabihin natin internal conflicts, kahit hindi sabihin natin hindi siya nation against nation, no? Kahit within the country, no, yung mga civilian wars, parang yung gusto mo maging righteous, gusto mo ikaw yung tama, ikaw yung dapat na namumuno diyan. But if you have wars, hindi lahat ng tao doon ay na-apektuhan. Yung sa Rwanda nga, syempre, ito yung nagkaroon ng genocide, no? Pinatay ang halos mga millions of
people. In fact, kung makikita natin sa Rwanda ay nagkaroon ng killing of 800,000 Tutsis. Tutsis ang pinatay na mga tao. Tribal lang to, tribal tribal war, war, 800,000. But what effect does this have on the environment? Ang nangyari po, yung dahil sa gera, ang epekto nito ay marirelocate, magmamigrate, magmove, mag-escape yung mga tao na nabibiktima. So what they do, sa movement ng mga taong to, effect nito magkakaroon ng mga settlement, mga refugee areas. Sa refugee areas, syempre, kailangan nila ng fuel. So anong gagawin? Magpuputol. Puputol. Cutting of trees. Yan ang magiging source of fuel nila. Tapos at the same time, syempre, masisira yung yung environment nila. Yes. So ito rin ang epekto ng refugee movement sa environment. So, kabit-kabit, ma'am? Oh, definitely. Sira Parang yung it's really a whole agriculture, chain. the waters. Pati yung pag nagkaroon ng resettlement, dahil biglaan, mabilisan, gusto mo na mag-settle dyan sa bagong lugar na yan, then pati yung kanilang mga sewage system, walang yan, wala sa plano yan. So usually, andito yung banyo, tapos yung inuwan ng tubig nandun. or hahanapin lang syempre nila, saan nila papadaluyin yan, maaring may gagawa sila ng yung sabihin natin temporary para makapunta sa ilog or so parang alam mo yung walang plano kasi gusto mo nang isettle yung mga tao. Nangyari pa yung sa Afghanistan and Iraq nung nagkaroon ng war yung US mismo sa mga bases nila nagkakaroon silang incineration. Nag-burn sila. They don't only burn, syempre there's no time to build a lot of mga septic waste system, di ba? Yeah. So, they burn the human waste, pero kasama na nitong burning nito yung plastics, electronics, paints, and everything else. That pag binurn naman natin, alam natin ang plastic is carcinogenic, di ba? Yes. So, At saka yung uso kasi hindi lang naman parang contained doon sa lugar nila, pupunta sa ibang lumilipad ang hangin. Oo. Ang layo na Kasali rin inaabot ba? niyan. Kaya makita natin na malawak po ang mga epekto sa environment dahil lamang sa mga ganitong practices, no? Ngayon, may isa pang practice like the US, hindi naman US ang gumawa, but in the US war sa Gulf area, sa Middle East, nagkaroon tayo ng war in 1991 at it said that yung war na yon ay nag-cause ng 2 to 3% of the global emissions dahil doon sa war. Okay, paano ngayon nagkaroon ng maraming emissions dahil doon? Nagkaroon ng blazing oil wells. Kumbaga, yung mga Iraqis try to set fire yung mga oil fields at saka yung mga oil wells. So, nagliyab yung mga oil wells, di ba? So, syempre, itong burning na ito, nag-cause ng emissions. Tapos, meron din, ibang ginawa pa nila, ng mga Iraqis, ay nag-dump sila ng oil. They opened the valves of the pipes ng mga oil valves na yon. They dumped it into the Persian Gulf. No? So, basically speaking, para lang hindi mapunta yung langis sa ibang bansa, sa ibang tao. Diba? Kasi they get power from it. Ito nga yung sinasabi dito, kaya meron tayong ganitong mga awareness every year. No? Para, paano usually ang dahilan daw ng mga conflict, usually ang pinag-aawayan yung mga natural resources. At ito na nga yan, oil na yan, no, yung langis, isa sa mga pinakamalaking bagay yan. Yung halimbawa, kung meron kang fertile land, halimbawa malusog na malusog yung iyong lupa, at yung lugar mo talagang disyerto na. Hahanap ka talaga ng lugar to occupy. So kung alam mong mahina yung bansa na yun, gagawa ka ng paraan para paano, either you want to take over the place or meron kayong peace talk or agreement or something, pero kailangan mas lamang. Sino man yung nangangailangan bakit yan. may interest yung ibang countries dun sa ating
mga islands dyan Yeah. sa West Philippine West Sea. Philippine Sea. Hindi ba? Dahil it's a fishing ground. Mm-mm. And it is not just a fishing ground, but economically speaking, it is the route para daanan ng mga barko para mag-deliver from oil from the Middle East to countries like Japan, Korea, Philippines, Australia, So Indonesia. very strategic that area. That, naman. so who has control over it? Yan ang pinag-aawayan talaga. Ngayon, syempre, sa mga ganitong situation, control is very, kumbaga, power yung power ang pinaglalabanan dito. Kaya marami pong disgrasya na nangyayari sa mga war kasi nga sa labanan, like for example, sabihin natin yung sa Ukraine at saka sa Russia, pinaglalabanan nila yung access dito sa ocean, sa Baltic Sea, no? Kasi kaya yung Crimea, although dapat liberated na yan dati yung Crimea, kinukuha uli ng Russia dahil it is a seaport. Kumbaga, doon ay pwedeng magbagsak ng mga goods. So they try to get control para lang magkaroon sila ng shipping port. Yan ang pinaglalabanan. Ay sabi mo, bakit ba interesado silang kunin yan? At lugar, hindi naman mayaman ng mga tao. Pero yung strategic seaport, parang din yung mga islands natin sa Philippines, sa West Philippine Sea, ay strategic in terms of access of power and control in the area. Oo, kasi yung pag nasa malapit ka sa dagat at alam mo yung biodiversity ng dagat na yun, marami kang makukuha dyan hindi lang isda. Yeah. No, marami pang iba't ibang mga Historically speaking, di ba, yung early civilization, dyan talaga nag-start sa mga malapit sa tabing dagat. Oo. At saka, talaga. not all points along the coast are ideal for a port. Kasi kailangan unang-una. Like for example, dito sa San Juan, hindi pwedeng gawing port sa San Juan. Kasi meron pang mababaw yung tubig, talagang maraming sandy parts Mabubonggo ka. Kailangan malalim, para makapasok yung mga malalaking barko. Ay, unang batiin muna natin sila. Yes, oo. From Bert Pasqua, good morning, go Palakas. Si Sir Clifford, mabati din. Namaste, Harbol. Good morning, go Palakas. Si Ate Melina. Hello, si Melina. Ma'am Lilia. Hello, Amoas. Good morning po sa inyong lahat. They're all greeting us. Good morning. Yeah. And Ligaya Dison. Yes. Good morning po. Good morning Salamat po for sa pag-tune in. joining. Kaso lang yung topic namin ngayon, very Very, serious. Yes. But eye-opening, very eye-opener yung ating topic. Gusto lang natin kasi magkaroon ng wider perception. Kumbaga, mas malawak yung paningin natin sa tinatawag nating gera. Kumbaga, kunyan sa Israel and Hamas situation. Hindi lang ina-note natin yung how many thousands are dying, but also what is the effect on the environment. Parang Russia and Ukraine, what is the effect on the environment? And it's not just parang internal, doon lang sa mga kanya nila. Eventually, magkakaroon din yan ng effect sa atin dito, even sa Asia and other countries na will be affected by this armed conflicts. Magandang makita rin natin talaga yung overall picture. Ganito talaga pag may gera. At wag nating isipin na porket hindi tayo in the war zone ay maaring hindi tayo sundalo or maaring nakikita lang natin yung negative impact, like halimbawa tumaas yung langis, o biglang tumaas yung presyo ng mga LPG, but more than that, yung iba nating mga actions din ay pwede tayong makatulong para ma-prevent actually yung mga ganitong things. Maaring hindi agad-agad, hindi natin makikita effective, but our own individual action can actually help prevent such wars. Kasi nga, sa gera, usually pinaglalabanan yung sino may control sa natural resources. So, lahat tayo, we are experiencing, we are, sabi natin, enjoying
No, all these natural resources around us, hindi lang natin masyadong binibigyan ng attention. Paano mangyayari na hindi tayo mag-aaway-away? Ba para sa mga magkakapit bahay? Anything can happen at any time. Mm-mm. Like in Ukraine, bigla. Okay? Pati sa Pagising. Israel, Yeah. bigla rin. Yes. Diba? Hindi natin sabihin, uy, alam namin, attack. Pero yung actually yung sa US, yung Japan, biglang in-attack yung Pearl Harbor. It comes in a spur of the moment and you wake up, think it's war, you know. So basically speaking, we all have to think seriously about preventing, you know, all this destruction and all the causes leading to war. If you look, kasi minsan yung solutions, like one of the heaviest environmental impact yung sa atomic nuclear weapons gamit ng mga atomic bombs sa Japan, no? Yung doon sa Japan, sa Hiroshima, as in basically they were already like immediately death was umabot ka agad ng how many people died in the first one in where was that Hiroshima, no? Immediately meron diyang namatay kaagad in within 9 seconds. Yung radius din na 700,000 people. 700,000 people. And in the second bombing in Nagasaki, 300,000 people died immediately. But meron pa rin mga taong nag-perish due to long-term effects. Mga cancer, pati yung children with defects and everything. So napakalawak niyan, and yung nga yung kinakatakot nila even now yung sa Russia and Ukraine, or baka umabot na gagamit pa ng nuclear weapons. Yes. But even without it, the use of the weapons ngayon sa war, meron pa rin environmental effect yung nuclear testing. Yung testing na ginagawa nila sa iba't ibang lugar. Meron sa Australia, meron sa US, may tinatawag ng testing site sila yung Bikini Atoll. Kumbaga, Bikini sa what a name, di ba? Tapos meron din iba-ibang places na tinatest sila, like even in the Soviet Union, syempre meron testing sites yan. Kahit hindi pa sa labanan, may effect na yung kanilang tinetest na mga weapons. It's also a destruction. Just the mere preparation leakages for pa lang nga war. ng mga nuclear plants, di ba? Ang dami na nangyari sa nuclear plants. Ilan yun? No? Na talagang they were hoping na sana ay maging effective. Parang yung source of energy, additional energy. No? Pero hindi pa siya ginagamit as a weapon. No? Pero yung nagkaroon pa lang ng leakage, automatic, nagturuan daw ng tubig lang ng konti. There was this documentary na napanood ko na nangyari sa Chernobyl. So yung nagkaroon ng leakage, kung sino may agad tinamaan, agad-agad. Nas yung katawan. And kaya panic sila doon mismo sa loob ng mga taga-laboratory. And this is not just like one small room. It's like a whole field talaga. Malawak ang effect ng mga nuclear weapons and nuclear reactors. Yan ay very extensive po ang mga effect. Parang they're really making sure na yung weapon na gagamitin nila papatay ng lahat. Sigurado parang 100% umamatay kung sino man yung... Instant. And instant. Mabilis. Mabilisan na. Mas mabilis pa yung gera, mas konti yung damages. That's what they're thinking. Mas mabilis. Mabilis mamatay. Mabilis mamatay. No? Mabilis mamatay yung sana kung wildlife. tao lang. But you know, kung sino man yung within that environment, kung sino man yung nasasakupan ng environment na yun, lahat yan, damage. It's just like Horrible. horrible. Kung, like for example, yung sa Israel, Hamas, kinakount nila maybe each day meron 1,000 na namamatay, no? People na namamatay. Yung sa Hiroshima, umabot na kaagad ng 700,000 instant, no? In 1 hour, in 9 seconds within the day. Ito yung sa Nagasaki, 300,000 in 1 day. So that's very quick. That's talagang very fast. And that's really very extensive. Kumbaga malawak and long term yung mga nangyari sa mga tao. Pero pati rin
sa environment nila. Yes. Oo, So kasi- parang genocide sa humanity and also for the environment, wildlife environment. Oo. Yeah. It's, Oo. sabihin na natin, isang malaking krimen Mm-mm. na para lang meron kang gustong Yeah, it's really a mangyari, crime. control, ito yung kailangan Meron pang gawin. isang strategy na ginagamit nila sa gera noong China-Japanese war to prevent the advance ng mga Japanese forces into China. They actually, ang ginawa nila is to breach the dikes dun sa Yangtze River. Kumbaga may mga dike yan hindi ba? Para to stop the flow of water. Pero yun, they opened it para lang mag-flood, para hindi makapasok yung mga kalaman. So flooding, of course, massive flooding is also very destructive to the environment kasi in terms of erosion, in terms of damage, sa agricultural fields. Pero yun ginagamit yun sa gera. Kumbaga masabihin natin, the strategy of flooding, ganun yung strategy of chemical warfare, di ba gumagamit ng chemicals, tapos biological warfare, di ba? Yes. Okay. Pero, eto nagkaroon ng treaty, nagkaroon ng convention, worldwide convention, and the leading powers agreed to follow this treaty. Ang nila yung Environmental Modification Convention. Kumbaga, bawal sa mga countries to use techniques that will destroy the environment. They cannot modify the environment during armed conflict kung may away. Pero, one thing amazing, ang isang binawa nila, ay weather modification. That they will resort to weather modification. Ano po sa topic ko? Ano ba yung weather modification na yun? Magpapaulan sila Papaulan. sa isang lugar. Dahil di ba merong cloud Yes, seeding they dyan. will have weather modification to actually cause destruction. Oo. Yeah. Destruction, massive destruction. They will use the weather. Sabi ko, grabe man pala ito. Flash Yeah. flood. Iniisip ko diba? dito, ma'am, itong mga gumagamit ng mga ganitong klaseng strategies, tactical strategies, mga ganyan. Ginagamitan ng intelligence yan Sayang, So, sayang. Ino nila, pero sa ibang paraan, ginagamit yung intelligence. Misuse intelligence. At siya natin masasabi, kaya may kakaroon talaga ng exploitation. Hindi mo tinitingnan yung rights ng lahat ng tao, paano ba sila maalagaan. Gusto mo lang talaga, just destroy it first. Kaganda ng mga strategies nila. I mean, like, yung unang nilabas nila yung cloud seeding, For the agricultural kasi purposes. sobrang nanunuyo ng isang lugar. So, kaya talagang ma-enhance na yung kanilang cropping season dyan. Pero, papalanday lang. Yeah. It's so bad. Actually, it's not just like sabihin mo ulan. Kasi when Typhoon Yolanda hit the country, there was already speculations that it was a conspiracy, that they were using some control over typhoons with wind and yung mga ganyan. Hindi lang hanggang paulan-ulan, pero massive talaga yung destruction ng mga severe typhoons. So, ginagamit nila yung kanilang knowledge to alter and to intensify yung mga kanyang mga hurricanes and typhoons. For their own For their benefit. Galit sila. Sige, padalhan natin ng bagyo. Pati yung, Ganun na yung mga labanan ngayon. pati yung mga tidal wave, Oo. ina-enhance na rin nila sa ibang lugar. So, ano ba yan? Kaya ngayon, actually, ito, pinag-uusapan natin, pero we don't want to leave the problem there. Kasi naman, malungkot lang tayo kung isipin natin lahat ng ganitong problema. Dapat may solution. Yes. Hindi ba? And this is the reason why na-bring up lang namin tong topic na ito. First of all, dapat tayong maging aware na mayroong mga ganyang ginagawa at nangyayari. Like for example, this is something that I also want to mention. Like, hindi pa tayo nagtitipid sa gamit ng gasolina. Oo. Hindi ba? Pag tipid. Minsanan na lang yung Minsan, bibili. maglakad na lang. Planuhin mong mabuti yung lakad, no? Ano ba, isang
Isa lang ba yung pakay mo Yeah, para pumunta sabay-sabay dyan? na. O may iba pa bang gusto Pero sinasabi dito, Carpooling. like for example, ang fighter jets, o alam natin, di ba, mabibilis yan yung mga fighter jets. Yung F-35 fighter jet will consume 6,000 liters of gasoline per flight hour. 1 Per hour. 6,000 liters of gasoline. Gasoline. Imagine, high-power gasoline pa yun. Hindi mo pwedeng diesel. Ano yan? Kailangan yung mga high-octane Yes, gasoline. right, di ba? okay. Gasoline. Imagine, itong fighter jets na ito, ang dami palipat-lipat, hindi naman isang lipad lang yan. At may isang practice yung mga air shows. Di ba? Yung mga demo, Yeah. yung tinatawag na, I think, Blue Diamond. Pag may mga anniversary Oo, yung mga countries, yung may mga parang show showcase, talaga, yeah. mga Yes. nag-aano sila ng display ng kanilang mga airplanes. Yung kailang mga air jets. skills. Oo. However, if you look at this, yung show na yon hindi lang naman isang oras. Sabihin natin isang oras, ilang jets yung lilipad. Tapos, ilang hours sila nagpa-practice. Yes. You know, ilang oras sila gumagamit ng gasolina yun, diba? So all of this has also, in terms of carbon emissions and use of non-renewable energy, yan po ay nagagamit sa mga practices rin ng military. Kumbaga sabihin natin, hindi na kailangan, sabihin natin kung sa war, kailangan naman yung jet ay lumipad, di ba? Pero yung sa minsan may mga air shows, mga ganyan. Wala bang solar na lang? Pag mga air shows lang, solar na lang po kayo. Magbalon na lang. Mag-hot ano ka na lang. Balon Hot tayo. balon. Sayang ang energy sources. Oo nga for Pero those this should not purposes. stop us still from na magtipid tayo sa paggamit ng ating enerhiya. Pero at the same time, parang sabihin natin, nakakainis. So the war really consumes a lot of Yes. energy. Oo. Yan ay maraming ginagamit na energy as well as materials for the weapons, for the machineries, for all of the things that they do in a war. Ang dami pong resources na sinisira, ginagamit, at na lang. You know. So again, I was go back to the idea of the solution. Hindi ba? Ano ba yun? Kasi kung tuloy-tuloy yung armed conflict, talagang it will destroy the whole planet. Hindi ba? It will destroy our, kumbaga, natural resources natin yan. Yung hangin, yung tubig, yung mga oceans, and everything. So, how? Sabihin natin, paano naman tayo? Hindi tayo, lang tao lang tayo. Ano magagawa natin as kung natin sana matigil yung mga gera, mga awayan. Meron din naman tayo magagawa, hindi ba? Meron naman yung ating mga little efforts. Kumbaga At saka if you look at it, ma'am, parang it really stems from the kind of consciousness that these people have, or in the world in general, that iniisip natin that this world belongs to us. Oo. Parang pag-aari natin yung At gusto natin Gusto ko. pag-awayan. gusto natin pag-awayan, gusto natin pagparti-partihin yung mundo. When in fact, this world is not our property. So, kailangan merong change of consciousness, hindi ba? Hindi naman tayo mga Diyos, hindi naman tayo mga Tsaka hindi natin master. pag-aari talaga yung buong mundo. I mean, bago pa tayo pinanganak dito, Andito na. nandito na yan. Iwan. At iiwan pa rin lahat natin. yan. Kahit naman si Putin, kunin niya yung Ukraine, iiwan din niya yan. Yeah. Yes. Tapos kung naniniwala, hindi lang niya alam may reincarnation, baka siya ma-born dun sa Ukraine the next lifetime niya. Diba? Na-karma siya. Oo. Kaya iniisip niya lagi yung Ukraine na siya maipapanganak. In any case, there is a solution, and we have friends who are now putting together a movement, a project to bring peace to the world. And this is through the meditation 24/7 project. No, we are working together to put meditation online for people so that they can always be focusing on the solution, which is meditation on the sacred sounds,
or healing Yes. sounds. Oo. Ang maganda yung tawag nga natin, healing sound, kasi hindi lang It's really nakaka-heal ng healing. body, pero nakaka-heal ng mind and spirit. Ano No? yun eh, we really need that down. Kahit yung sa church leaders, No. yung being peaceful within will actually prevent yung mga conflicts daw all over Yeah. the world. So, kung hindi tayo peaceful, yung lagi, that feeling of aggressiveness, kasi lagi tayong, mayroon tayong feeling na parang kulang. No? So, we tend to grab, we want to get more and more and more. This experience is actually not being peaceful within. Yeah. Tsaka di ba sabi ng teacher natin that yung peacefulness, it has to come from within before affect the environment, the whole world. Yeah. We have to be It's peaceful possible within naman to be ourselves. peaceful within Yeah. ourselves. Di ba? Pwedeng ma-achieve ang inner peace, ma-achieve yung inner satisfaction. Pero kailangan ang hanapin mo sa dimension ng spiritual. Hindi ba? Hindi naman pwede itong material makakasatisfy sa atin. So, kailangan meron tayong spiritual peace, Yeah. contentment, fulfillment. Yan ang mga treasures. Ano yung mga treasures na yon? Love Yeah. for the Supreme, love for all of His children. Yan yung mga nakakapuno ng puso. At saka then we can share with others love. Yes. Diba? Oo. So we call on everybody to contribute to magkaroon ng mapayapang daigdig, magkaroon tayo ng, yung practice, prayer, time in their lives, meditation time. Kailangan talaga bigyan mo ng Yeah. oras eh. Hindi pwedeng hindi. Yeah. Tamang-tama, like ngayon, malapit na naman ang Pasko. And during Christmas, di ba ito yung lagi natin sinasabi, peace on earth. Ito na yung panahon. Kung hindi man natin pa nagagawa natin, dagdagan pa natin. Oo. Right. We should add more. And going back to the sinasabi ni Ma'am Socorro, no, that we would like to promote peace through the practice of meditation. Sa center po namin, sa Self-Care Lifestyle Center, we teach people how to practice meditation, individual or in groups. So if you have time, please let me know if you want to learn about meditation. We can share the gift of meditation with you. So, Alam mo, pag nag-meditate tayo, napakasarap. Kung masarap yung kumain ng vegetarian, vegan recipe food, ito naman masarap mag-meditate talaga. Yung kumbaga, it is so wonderful. And to experience this is hindi na kayo kailangan gumastos, hindi kayo kailangan lumabas, hindi kayo kailangan maghanap ng within the heart. You can experience the inner peace in your very own home, your very own place. And this is kaya nga ito yung pinaka-effective and the easiest and simple ways. Yeah. Kasi meron mga convention na, maraming convention kagaya ng environmental modification convention. Pero, pipirma yung mga leaders. Tapos hindi naman susuwayin din nila. Pinirma nila, di ba? Hindi naman nila kaya susundin. ititreat lang nila yung kanilang mga Sometimes regulation it's really for para hindi kailangan strictly following it. It's very true. No? Kaya nga, ngayon maraming mga iba't ibang partnerships, maraming iba't ibang mga treaty ang nangyayari. But still, parang it's still worsening. No? Hindi talaga nagbabago yung pag-ikot ng mundo natin. More and more wars, more and more conflicts are happening. Kaya kailangan natin more and more meditation. Yes. More and more kindness to people, respect for people. Kasi yung respect din ay diyan nag-uugat yung if you have respect, ayaw mong awayin yung ibang tao. Ayaw mong i-exploit, ayaw mong take advantage of. Basta you have respect for people. Ayaw mong mag-abuse, to even want to be controlling and having power over other people. Because we start learning meditation, we begin to appreciate that we're all family, di ba? We're all, children of God in one family. So, we don't treat our brothers and sisters like that. Yung kagaya na nangyayari ngayon sa mundo natin. So, for meditation, it affects na our
relationship with ourselves, our relationship with others, our relationship with the world, and our relationship with the Creator. Yes. Napapalawak yung ating pananaw sa lahat ng bagay. Sa sarili natin, sa ating kapwa, sa buong mundo. Kaya nga, hindi lang enough na manood tayo ng news, na tayo ay manood ng mga sine na may mga war or documentaries na may mga armed conflict, you know. Kaya nga nakakaano nga yun minsan yung games, bata pa lang puro mga violence na kaagad ang pinapanood. Oo. Pero kung ang kailangan, we spend more time on actually creating peace. No, we spend time on actually putting our minds and our hearts into making it so that we have a better relationship with our brothers and sisters. Yung napakalawak ng family natin. Kahit kaibang mga ating nationality or mga family names, you know, we have a very, very big family, not only na human form, but also relating to other species of life who are also our relatives. No? So we have respect for them. So maawa tayo pag meron tayong ginawang action na destructive. Ay nako, kawawa naman yung kapatid natin, hindi ba? Kaya nga di ba ma'am, parang sabi nila yung parang panlaban natin sa hatred, sa war is yung love, kindness, peace from within. Yun yung pangtapat natin sa kaguluhan sa mundo na to. Kailangan mas maraming nagla-love. Hindi ba? Yes. And it's very individual, no? Sabi nga, kindness can only be ang pwede mo lang ipalit sa kindness is really kindness rin. So, ibig sabihin, priceless. Let's start being kind to others. And this is what will create that ripple. No? Kasi yung iba, di ba yung iba pag mainit ng ulo, galit, tapos sasabayan mo. So, pareho na lang kayo doon mag-alboroto. Whereas, if one person there is very kind enough to understand what is this person going through, no? Bakit kaya talagang sobrang mukhang galit na siya. Huwag mo na lang tapatan. No. If you're kind, then after some time, para makikita nila, why is that person very kind? Mamahiya ka rin sa kailangan pag-aralan natin lahat in the art of sweet talk. Yun yata kasi yung kulang. Galit. Pag galit siya, galit din ako. Galit din siya. So, it's a skill. It's a skill. Ano yan for armed conflict? Sweet talk ang kailangan for armed conflict. Okay, konti na lang ang panahon natin. Batiin natin si Aurora Garcia na sumasali rin sa atin. And to all of our viewers, thank you very much for joining us and also being part, I hope, of our movement for peace. No? Yes. Meron kayong goodbye greetings natin? Well, let's all live in peace and start that with being peaceful within ourselves. Invite ko din sila, ma'am. Tomorrow we have our self-care Sunday session. Every Sunday po yun, 10 a.m. and 3 p.m. at Self-Care Lifestyle Center. Let's start sa San Fernando, La Union po siya. Kung pupunta kayo dito sa La Union, please let rin namin si enjoy niyo. Herschel Tolentino. Hello po, sir. Thank you po. Sa mga humahabol, they can replay the episode today and put your comments, share your comments with us, and we can still read your comments. Thank you very much. Have a good day, and good week, and a good year. Have a peaceful weekend po sa ating lahat. Thank you. Take care. Bye-bye. Pangkalusugan, pangkalikasan, go Palakas.